Hello! So naman, ang umaga naman natin, grabe, di ba? Yan, magandang hari mo sa inyo lahat. Ayan, siyempre, salamat po dahil ha? Salamat! Oo, salamat, maraming salamat po sa Magic Mall at sa mga napunta po ngayon dito ngayon. Alam ko po medyo mainit, pero thank you po. Thank you, nagkaroon po mga oras para mag-ito ngayon. Tama, o tawagin muna natin si Andy. Palapakan natin Miss Chris Bernal. Ito si Andy, babae siya ngayon. Sexy na. Ang sexy mo! Excuse me, hindi ka ako. Hi, Chris. Video lo ba na? Ano gusto mo? Nakaga. Kayo ba yan? Akbay muna. Pari ko to eh. Oo, tama. Okay. Ano ang maabangan namin sa coffee break? Miss Chris? Po ninyo, syempre nagtatrabaho na kasi si Ate. Tatrabaho. Alam mo kasi kasama ko talaga, makautal ako. Ay, kasi naman, tingnan mo naman kung gaano ka ako. Ayun ah. Sino ba yung si Ate? Oo. Kasi nga pala nakakahawak ka. Ay mo, Ayoko. Lalagyan din ako. Sa akin nga siya mo. Ayan, magtatrabaho na po si Andy kay Arthur kasi nagpapanggap ang lalaki din sa coffee break. Tapos may love siya sa akin. Yung lalaki na niya sa akin. Hindi nga alam na lalaki ka dito. Alam niya na lalaki ako. Oo. Hindi niya alam na babae pala ako. Okay. Ang taray. Tapos may sinsika niya mga nila yun. Wow! Kaya lalabis. Sa Monday na. Monday agad-agad. Kinis niya ako. Alam na lalaki ako. Oo. Alam mo diba? Pwede pala yun. Uy, Alam mo na. my God, may chance pala ako. Hindi, isa sa mga abangan po natin sa main part na may love ko is isa po yun sa mga pinaka-abang-abang. Pero ngayon yung nangyayari kasi di ba, parang hinar ko siya bilang isang gay lover ko. Oo. Para maligpasan o maiwasan yung mga obligasyon na dapat na gawin na makasama sa isang mga klaro. Yun po ang mga nila. So, Nanatakpan.